ang pagiging online seller talagang napakahirap. Kasi marami kang mga kausap diyang mga supplier. Ang ginagawa ko kasi, hindi ako yung tao ng Divisoria, hindi ako yun. Parang ako yung pinaka third party. May kausap akong supplier, may kausap akong customer. Ako, umaangkat ako sa kanila, and then ang ginagawa ko, nagmamarkup ako. So, in short, talagang walang on-hand na natitira sa aking mga bags or items. Nagkakameron lang ako ng on-hand pag mismong yung mga client nagkakameron na ng mga customer complaint. Kasi syempre, hindi naman nadaan sa akin yung items, diretso siya sa customer. So, pag nagkameron ng customer complaint, hindi mo naman siya pwedeng ibalik sa supplier. Kasi syempre, i-de-deny na yan ng mga supplier. So, ang ending niyan sa akin, magiging on-hand ko yung bag. So, yung kita ko, sana, ang nangyari, mas lalo akong lumulubog kasi magkano lang ba ang kita ko dyan? 300, ang pinakamataas. Pero yung ibabalik sa yung bag worth 3,000, minsan pa nga may 5,000. O di, ang laki na agad ng lugi ko noon. Since marami nga akong tulog na pera sa mga customer complaint na ibinabalik nila sa akin, so naisipan ko na magdagdag ng other source of income. Ayan, so, since malapit kami sa school, so naisipan ko, magbenta ako ng street foods. Okay, okay Tutoy. Tapos na klase niyo? Okay. Okay. Ayan, Tutoy. Thank you. Mahirap pagsabayin na may bata, tapos nagtitinda ka pa ng kung ano-ano. At the same time, sumasagot ka sa inquiries. Kasi hindi ko naman tinitigil before yung pagiging online seller. Isinabay ko lang yung pagtitinda ko ng siomai. Nagtinda ako ng hopya sa kagustuhan kong kumita. Yung kapatid ko natatawa sa akin. Ate, hindi ka ba napapagod dyan? Napapagod? Kasi sabi niya, magkano ate yung kita mo dyan? Sa isang ganito? Sabi ko, 15 pesos lang. Ha? 15? Grabe eh. Lugi ka pa sa pamasahe eh. Sabi ko, hindi. Okay lang yan. Ang importante, ma-serve ko yung client or mabigay ko yung order ng client. Dahil nalugi nga ako sa hopya, naghanap ulit ako ng iba pang pagkakakitaan. Which is, yun nga, yung calamansi juice. Yung sa calamansi naman na binebenta ko, ang asawa ko kasi after work, siya naman yung sumasama sa akin para kuhanin yung mga kalamansi doon sa supplier. And then, kinabukasan, i-deliver ko na siya sa mga reseller ko. Shucks! Dada, wait na ako. Please na muna ako, Daddy, ha? Daddy! Sige, babay na. Sige, ingat. So, mostly, yung mga reseller ko, malalayo talaga. May galing Cabuyao, may mga galing Santa Rosa. So, ang meet-up place talaga namin is SM Calamba. Minsan, mga 20 na calamansi juice. Eh, sobrang bigat po nung calamansi juice na binibenta ko. Pag binubuhat ko nga yung 10 sa left, 10 sa right, talagang, alam mo yung mga litid ko talaga, talagang sobrang lumalabas na. Ultimo yung braso ko talaga, dun lumaki. Minsan tinutulungan ako ng father ko kasi naaawa na sa akin. Anak, may kinikita ko ka ba dyan? Parang nakakapagod yung ginagawa mo. So, talagang dala-dala ko yan. Commute ako, mi-meet up ko siya sa SM Calamba. Malapit lang naman. Walter Mart to SM, halos magkatabi lang. Pero, ang ginagawa ko kasi, since talagang mabigat siya, malayo yung lalakarin, napara ako ng tricycle. Kuya, magkano hanggang SM Calamba? 50 po. Pero pag nalalaman ko yung 50 peso sa ganung kalapit, nangihinayang ako. Yung ultimo ibabayad ko, babawiin ko. Na parang, sige, lalakarin ko na lang to. Kasi sayang yung 50 pesos. Sobrang laki nun. Kita ko na yun. Ayun, so nilalakad ko siya hanggang sa maibigay dun sa aking mga resellers. Kumikita naman ako dun, kaso hindi sapat. Kaya naisipan ko ulit na magdagdag pa ng additional income. Ayun, so naisipan ko, since malapit na yung mahal na araw, at ang asawa ko ay taga Cavinti, Laguna, doon ginagawa yung palaspas. So sabi ko, bakit hindi kaya magtinda ko ng palaspas? Palaspas! Yun nga, yung sa palaspas, no, nagpunta pa tayo sa Tanawan, KFC. Sa kanto doon, no, nakapagbenta pa tayo, nag-alok pa tayo sa ultimo na sa kalsada, bawat stoplight. Titigil tayo, palaspas po, palaspas po. So, hindi ko akalain na magagawa talaga natin yun. Alam mo yun, hindi ko ma-imagine na nakapagbenta tayo ng ganon. Marangal naman siyang trabaho, pero ganon pala talaga pag malalim yung deepest way mo. Yung talagang gagawin mo lahat para lang sa kinabukasan ng pamilya mo at saka mga anak mo. Lahat na ng pwedeng pagkakitaan, lahat na ng trabaho, lahat yan, igagrab mo talaga. Kahit gano'n mo pala kamahal yung trabaho mo, dadating yung time na mapapagod at mapapagod ka din. Lalo na kung wala kang naiipon. Kasi ako, mahal na mahal ko yung pagiging online seller ko. Kaso dumating yung time na talagang naramdaman ko yung pagod dun sa ginagawa ko. May time nga na katabi ako ng driver noon, pauwi ako from SM Calamba. Yung driver panay nagjo-joke sa akin, pero ako hindi ko na na-absorb eh, kasi talagang pagod na ako, hindi ko namamalayan yung luha ko, pumapatak na. Sa sobrang daming iniisip, sa sobrang daming problema, sa bahay, kung ano pa ba yung business or negosyo na papasukin ko para kahit papaano ay umasenso man lang kami sa buhay. Nagsimula ang I4 journey ko 4 years ago nung alukin ako ng isang kaibigan. So, naririnig ko pa lang MLM business, networking business. Ako talagang negative po ako at first. Kasi, alam mo naman, sa mga Pilipino, talagang iba yung connotation pag networking talaga yung mga naririnig. Ang ginawa ko para hindi ma-turn down yung nag-aalok na friend ko ng negosyo, ako po ay bumili na lang ng Power Trio. And sakto, ito yung Christmas gift na binigay ko sa magulang ko 4 years ago. Dumating yung time na diniscuss na nga sa amin yung business, iFriend business, nina Pinky, Upmy, and UpKR. Right after ma-present yung business, ako ay nag-join sa iFern. Ang ginawa ko, nag-yes ako sa opportunity, then saka ko inaral yung business later. So, after ma-discuss yung business, wala pang 1 week. Yung kapatid ko naman, nagising na lang siya isang umaga. Hindi siya makalakad, may rashes, may lagnat. Akala namin, simpleng chikungunya. Yun pala, yung simpleng chikungunya, meron na po pala siyang rheumatic heart disease. May problema siya sa heart. Oh, ano nangyari sa'yo? Siya, pahinga ka na muna dyan. Ako na muna bahala kina parents at aya. So, to cut the story short, products ng iFern ang nakatulong sa health issue ng kapatid ko. 15 years, iinom sana siya ng antibiotic everyday, naging 9 months na lang. At ang maganda nito, yung kapatid ko, nag-normal siya mismo sa heart center. Ate, alam mo, parang ano, ang gaan nga nung pakaramdam ko, simula nung nag-take up ng Power Trio ng iPhone. Ah, oo, maganda talaga yun. Ang dami nga mga testimonies na lumalabas na talagang ang daming gumagaling. In fairness, talaga parang magaling nga talaga siya. Tuloy mo na yan. Tuloy-tuloy mo na yung pag-take ng bike. Ay, oo, tutuloy ko talaga. Second, third, hanggang fourth opinion, as in, wala na talaga makita sa heart niya. Kaya simula noon, nung nagkameron ng living testimony, yung buong family namin, doon talaga tumaas yung belief level namin sa products At the same time, nung nakita namin na magandang opportunity ang iPhone, ginarab ko. Hindi naging madali sa akin. May mga andami dyang rejections. Minsan, uuwi ako. Walang pay-ins. Minsan, inaabot na ako ng hating gabi sa daan. Tapos, talagang sobrang pagod na pagod ako noon. Dahil inaral ko yung business and since online seller ako, ako ay napafocus sa retailing. Nung online seller ako, palima-limang piso, pa 20-20 pesos. Pero dito sa iFern, imagine makabenta ka lang ng Ferndi, may 400 ka na. Pag nakabenta ka ng Power Trio, may instant 1,000 ka. Diba, ang laking tulong nun. Pero, kumita lang ako doon. Hindi naman ako nag-earn ng malaki. Kasi, ang pag-earn pala ng malaki dito sa iFern ay pag in-embrace mo ang 6 ways of earning. Ginawa ko, syempre inaral yung negosyo, sumunod lang sa mga tao nagkameron ng resulta, kasi sabi ko nga, wala namang dapat ibang sundin, kundi yung mga nauna, yung mga nagkameron ng resulta. So, ano po ba yun nangyari sa akin? So, ako ay nakapasok or nakasama sa top distributor. When we say top distributor, 100,000 ang kinikita buwan-buwan dito sa iFern. Nung nakita ko na kumikita na ako dito sa iFern, so, ang ginawa ko, ipunusosyon ko na yung family members ko. Ang asawa ko, una, yan, yung mga anak ko. In short, buong family talaga ay iFern member. Nung during pandemic last 2020, kumita ang misis ko ng 4 na buwan na sunod-sunod na 500,000. Bibi! Dito ka! Okay. Tingnan mo. Grabe na pala yung kinita ko sa iFern. In just 4 months. 1.7 million? Yes. Oo, ano? Grabe mo. So, 1.7 million in pounds. Tanong ko kung ano? Kung mag-resign na lang din ako. Ano kaya? Magre-resign na ako. Sa tingin ko, matutuwa lalo misis ko pag nag-resign ako. Magkakatulungan na kami. So, nagsikin na talaga sa akin na bakit kaya na mag-full-time na rin ako o mag-design na rin ako ng bilang engineer dito sa aking company, then, i-full support ko na lang si Mrs. Hindi lang pera ang kayang isave dito ng iPern, pati pala panahon at oras ang kayang isave din dito. Napaka-importante. At higit sa lahat, nakakasama na rin natin yung ating mga anak na magkasama pa tayo. Wala naman talagang madaling trabaho, even outside iPern. Talagang kailangan mong magbigay ng time para magtagumpay. Dito sa iFern, walang shortcut, walang elevator, step-by-step ladder talaga. Talagang dadaanan mo yan. Yung dating online seller na nagtitinda ng kung ano-ano sa Facebook, ng mga bags, nagtinda ng siomai, nagtinda ng hopya, nagtinda ng calamansi juice, nagtinda ng palaspas, sobrang daming pagod, pero kulang pa rin eh. Kulang pa rin yung binibigay sa amin. Pero dito sa iFern, same pagod lang din naman, pero iba. Ibang-iba yung resulta. Ibang-iba yung binibigay sa'yo. Triple, nagkameron ako ng Rolex, nagkameron ako ng bahay. Dati, nakatira lang ako dun sa apartment ng daddy ko. Ito talagang, masasabi ko, nakatas iFern. So, nagkameron din ako ng sasakyan because of iFern. Nakapunta din po ako sa Balesin. So, exclusive island po yon sa parting Quezon. So, extravagant life. Dito ko din po naranasan na makabili ng mga mamahaling gamit. Like, Louis Vuitton na bag, sapatos, belt, and, ayun, yung bag na Versace, na nisa pa nagiinip nga. Sabi ko nga, hindi ko naisip na kaya kong pumasok sa mga ganong mamahaling brand. At isa pa sa napakagandang nangyari na binigay ni iFern ay magkameron kami ng pangalawang sasakyan. Hindi lang siya basta ordinaryong sasakyan, kundi talagang mamahaling sasakyan na worth 3.2 million na ni sa hinagap, ni sa panaginip, hindi ko naisip na magkakameron kami ng ganung kamahal na sasakyan. Pero dito sa iFern talaga, yung pangarap mo malapit talaga sa katotohanan. Taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. Una, nagpapasalamat kami, syempre, sa Panginoon kasi siya yung nagbigay ng way sa amin para mapapunta sa right vehicle, which is ito, yung iFern business. And then, syempre, sa likod ng magandang negosyo, merong magaling na presidente, which is si Sir Tom Manitan. Thank you so much po, and Madam Kimi, sa napakagandang business opportunity and sa vision at mission nyo na i-share pa ang prosperity sa mga kapwa Pilipino namin. And syempre sa mga grand uplines from Updes, Upzac, Upmelex, Upmarket, UpKR, Uppinky, Upchano, and syempre, yung tao na dahilan kung bakit meron ako nung lahat ng mga achievements na nare-receive ko ngayon, si Upline Presidential Director Upmay Bantados. Kung hindi dahil sa kanya, wala ako sa harapan nyo at wala lahat ng mga nasabi ko na achievements sa inyo kanina. Mas masarap sabihin na buti na lang nung pinaresent yung negosyo sa amin. Way back, 4 years ago, nag-yes ako sa magandang opportunity kesa sayang, sana pala dati pa ako nag-join. Sa mga business partners namin, maraming salamat din po sa inyo dahil kundi dahil sa inyo ay hindi namin mararating to. So kumbaga ipagpatuloy lang natin ang magandang sistema ng iFern. Kumbaga may kasabihan tayo, kumbaga love your downlines, respect your uplines. Mag-yes upline lang tayo mga BPs kasi wala namang ituturo mga uplines natin or tayo sa mga downlines natin na hindi nila ikabubuti or ikakaangat din na tulad natin or namin. So, yun lang ulit. Maraming salamat sa lahat. Mga business partners, grand uplines, and Sir Tom Manitan and Madam Kimi. Kung masipag ka at naghahanap ka ng business or extra income, iFern na ang piliin mo. Bakit? Kasi marami nang napatunayan na nabago ang buhay. At isa na kami doon. Baka kayo na ang susunod.